Bisayang Cebuano. Bisayang si Puta. Bisayang vlogger. So, yung pinakakita ko sa inyo yung aquarium namin. Nagbili ka ng bagong fish. So, ito papakita ko sa inyo guys. Teka lang. So, ayan siya guys. Ayan pa ko muna para makita. So, wait. Saan natin ito lalagay? Okay, ito guys. Teka lang. Ayan, so yun, i-unpack na natin yung binili natin fish. So, yung una, teka lang guys ha. Tumigas na kasi. Pilitin natin kung gunting. Paalala, wag po ito papagamit sa mga bata. Kasi this is a deadly weapon. Okay, ganyan guys. So, yung pangalawang plastic naman. Kunin natin na. Ito yung binili namin. Ito siya. Sa tingin ko, ano to? Maliliit to. Yan na yung pinakamalaki yung ulo. Kakat na lang natin dito kasi ang hirap. Parang ano to? Meron pa malaki dito guys. Ayan. Yan. May malalaki para dito. Oh. So, kuha ako ng ibang lalagyan. Kasi baka umapaw. So, inilipat na natin siya sa aquarium. Ayan. Diyan. Parang mas maganda yung dilaw. Kaysa ito. Pero sabi mahal ito eh. So guys, lalagyan na natin dun sa ating aquarium. See? So, guys, ito siya guys. Angel fish. Angel mono siya. Tawag ito angel mono. Ayan o, yung isa. Nakaplat-plat pa. Parang tanga. Tanga lang siya, tanga. Ano ba yung isa? May isang naiiba guys. Ayan. Mama ata yan, mama. So, yung pangalawa, ay takunin lang natin. Want to know more tips about fish? No, not actual tips, but just advice. Kung gusto nyo magalaga ng isda, make sure bigyan nyo sila ng magandang bahay. Aquarium bahay para sa kanila. Tapos maintain nyo lang yung linis ng tubig.